Joke's over! Welcome to my world. Adik na. So ngayon, mag-unbox tayo ng Realme 7 Pro na may box na yellow. Bago natin buksan itong yellow box, meron siyang 65W SuperDart Charge. Ay, oo nga pala. Mamaya mapapanood nyo kung paano makipaglaban sa Valorant in 7 minutes para itest tong 65W SuperDart na naka-blindfold. Okay, tapos next, meron siyang Snapdragon 720G processor, Sony 64MP quad camera, 6.4 Super AMOLED full screen, tapos 1080p display. O, check natin yan. So, unbox na natin. Wala na siyang plastic kasi masyado kami nagmamadali. Binuksan namin, ay mag-unbox pa pala kami. So, wala na yung plastic. The box. Let's embrace a new journey. Ang laman ng bayong. Silicone, etong silicone case niya. Yes. Ano pa? Yung quick guide. Quick guide. And syempre, yung phone. Alright. Pero mamaya na yan. Yung nasa baba muna kasi huwag tayong magmadali. Meron siyang USB Type-C cable na may yellow something sa loob. What? Ito na ang SuperDart revealing area. So, itong SuperDart 65W charge, ang sabi nila, in 34 minutes, magwa 100% na yung battery mo. Fully charged ka na. At saka, meron siyang SIM ejector tool. Yan, punta na tayo sa amazing cellphone. For the design, ang color ng ating cellphone ay color blue. At meron siyang parang strip dito na naka-flip gradient. Kung ano yung kulay dito sa kabila, naka-flip dito. Tapos, ayan, nakasulat Realme. And nandito ang ating quad 64MP quad camera. And water repellent itong design na to. Ang amazing. Meron siyang matte finish na gradient. Yung ginamit na material dito is polycarbonate. Pero bago natin buksan, tignan natin muna yung ports. Sa left side, meron siyang volume rocker at saka yung micro SD card and yung dual nano SIM card slot. Buksan natin. Ayan. And sa kanan, yung power button. Sa baba, meron siyang audio jack, mic, USB Type-C port, and speaker grill. Sa taas, isa pang mic. Powered by Android 10, Realme UI. Habang nagbo-boot, ayan na pala, nag-boot na pala siya. Dahil sinabihan ko siya na ang bagal niya mag-boot, binilisan niya. Nakalimutan ko sabihin, meron siyang 8GB of RAM and 128GB storage. Welcome! So, for the bezel, manipis yung bezel niya at medyo curvy yung kanyang gilid dito. So, hindi ka matatakot na masangga siya kasi naka-curve. Meron siyang pre-installed Messenger, Facebook, and Lazada. So, medyo may konti lang na bloatwares. Joke, pwede ba i-install? Pwede niyan install. For the display, meron siyang Super AMOLED 1080p screen display. And makikita nyo naman ang ganda ng kanyang screen. Yes! And meron siyang Corning Gorilla Glass 3 Plus for the protection of your screen. So, check na natin yung camera niya dahil 32MP yung kanyang selfie camera. For the rear naman is 64MP. Naka-auto na agad yung beautification niya. So, kung ayaw mo ng beautification, kailangan mo alisin pa yun. Yan. Masyado kasing filtered eh. Masyado na tayong maganda tapos papagandahin mo pa. Medyo mamaya na lang yun. And meron siyang ultra-wide. Ayan. Ultra-wide. Normal. 2 times. 5 times. Oh, yes. Ang ganda ni girl. Ito yung sample ng 64MP high-res. It has 4K resolution at 30 FPS sa rear camera.
And since dahil meron siyang gyro EIS, meron siyang stabilization. And dahil napakita ko na sa inyo yung camera niya, at saka yung display, yung specs na sabi ko na, and yung design niya na mirrored, ayan. Eto na yung inaabangan yung 65 watts SuperDart Charging. And yung twist, naka-blindfold. So kapag may tinamaan ako, may napatay ako, meron akong 20 pesos. Ang daya ng mga tao dito, dapat 70 pesos eh. Kasi diba 7? Ang kukuripot eh. Pero ayun, manood na kayo. Baba ko na? Ayun na! Match pound. Oh, even ha? Even? Oh my God! 20 yan, 20. Uy! Nipan. What? Nasa settings ka. Sinong matapang dito? Wala, namatay ako, no? Namatay ako. Ano? Ba't wala akong, ba't hindi ko magalaw? Yan, okay na. Isa-isa ka. Naglalakad ba ako? Ayun, naglalakad. Wala na akong naririnig. Teka lang, shoot. Saan? Nasa tapos. Sabi niya sa akin, nasa harap ba? Wala pa. Teka. Eh, baba mo. Ay! Uy! 20 yan, uy. Teka lang! Diretso? Ano? Nope, sobra. Nasa window ka, Hindi ko alam yung window. Sayang. Ganda. Papatay ako next. Nasa Tingnan side mo. A ka, side A. May naririnig ako naglalakad eh. Teka. Diretso ka doon. Ano? May namatay ako? Saan? Headshot pa. Hindi nga. So may benta na ako? Oo. Teka. May mapapatay ako. Teka diba? Nahihilo ko. What? Kapikit ka na hilo ka. Kasi na-imagine ko eh. Oh my God. Ang lakas nung naglalakad. Uy! Sayang. Sabihin nyo, ano ba nangyayari? May napatay ba ako? Uy, hindi ka nakatingin sa monitor. Ginugutom ako. Teka lang. Ayun, 20 lang. At least may burn ka, di ba? Guminasay! Ano ba yan? Sino ba yung naglalakad na yun? Uy. Baba! 10 seconds left. Patay ako! 4, 3, Wala, tapos na? tapos na. 1 minute na lang. 20! Ang galing, ang dami ko nakikita. 300. Wala akong assist. Ayan, tinatamad na ako magmukbang na rin. Kain. Ang sarap nito. Ang harap pala na mawala ng ano, no? Hashtag. May napapatay ka na. Kaya dapat kapag mag-prepare ka ng hero, dapat yung puro bulag. Amazing. 8, 9, 7 minutes. Oh, diba? Ang galing ko. Naka 20 pesos ako. Nakakota na kasi ako, so hindi ko na ginalingan. Pinabayaan ko na silang patayin ako. Ganun lang yan. Ten-tenen! Tenenana! Ano to? Yay! Hindi naman sa wallet ko to kinuha, di ba? Instant 20 pesos! So, nakita nyo naman, in 7 minutes,
From 4%, umabot ng 22%. Naka-on pa yung display niyan. Todo pa yung brightness. Awit! 4,500 milliamps pa yung battery niya. For the in-depth review, sa next video na lang. And para mapanood yung next video, mag-subscribe kayo and click the bell button para ma-update kayo sa latest videos namin. Like nyo na rin itong video kung like nyo. Dislike, siya na magbahala magsabi ng I don't care. Shoutout kay Terabyte Gaming. Oh, ayan na. Na-shoutout na kita. Bye-bye! Bye!